mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog. In today's video, wala namang masyadong special. Parang naisipan ko lang kasing i-vlog yung gagawin naming pagsusort ng mga school supplies na ibibigay sa grade 10, senior high hanggang sa college. Ayan, na nasa likod ko po mga ka-Barbie. Ayan. Yan po yung ibibigay naming mga libreng school supplies sa mga nabanggit ko. Ayan. So, maya-maya na lang darating ng aking mga tsakang kasama. Tsareng. Ang aking mga makakasama sa pagsusort. Ayan. Maya-maya na lang mga Barbie. Bye! La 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 oh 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 oh. Baby time. So ayan mga ka-Barbie, ayan, naka-ready na ang aming mga i-distribute. Ayan. So ready na. 2,000 years later. Hello mga Barbie! Welcome back to my vlog. At umuulan nga po. At ngayong araw, ang distribution namin ng ayan, school supplies sa mga 173 students. Ayan, nakikipagsabayan ang ulan. So ayan nga po. Umuulan. Ang ganda ko! Wow! I'm back! So, nandyan na nga po. So, Bes, kumusta? Kumusta ang delivery? Mahirap. Basta sa lupad. Wala pala. Basta lang ako. Hi, Ate. Hi! Good morning Fresh. mga ka-Barbie! Si Himala, nagpakita sa camera. Hello po! Please support to my YouTube channel po, Keret Moldas. Nagtig sa tudo. Ang manghag. Makulon. Ay, ano? O, koren nga, Bes. Ayan, break time. I'm a best. I'm a busy. Please subscribe, Rapsy Garcia. Ayan. I-vlog ka mo ito natin. I-vlog mo. Milk tea. Okay. Naalala ata mo, di kalman. Tatak nga awikan. Mga ka-Barbie, so dahil break time natin, hindi mawawala ang
bag grade. So wala akong magawa mga ka-Barbie habang hinihintay namin yung mga estudyante, yung ibang estudyante na kukuha ng mga item nila. So bag grade ko si ate. Ate, may tinatago ka dito? Meron. So, ayun. Wallet. Ayan. Cards. Natawag sa Watson. Ayan. Palawan phone. Sa mga cards, mga kabashiwag. ID. Tignan natin kung gaano kalaki yung dala natin. Ah! Uy! ID. Dami kong ID. So ngayon, titignan natin mga ka-Barbie kung magkano ang cash natin pag lumabas. So atin bibilangin ko Strawberry flavor pa Yung itong 500 pesos. Barya lang natin. Pero di pa yung wallet. 500, meron siyang Barya-barya lang tayo. makagit over. Diba? Kalak kami na. 640, 690. So, pag lumalabas sa ate, meron siyang cash na. Ito na yung pinakamalaki mo ate or mas malaki pa dito? Hindi. Yan lang talaga pera ko. Ayan. Sa ngalan ng mga... Beshuwap. Diba? Kunak kami na da. So, wala na masyadong... Ayun lang. Mga cards ulit sa atin. Ayan, may mga barya sa atin dito. Hello, sir. Muna alam niyo ko ni So, yun lang. Tapos na po. One. Yan. Alcohol. Alcohol. Talagang halatang napakanip na ate. Nag-iisang candy ng buhay mo. Yan, mga barya. So, isa na naman pong napakawalang kwentang bagay ditong nangyari ngayong araw. Sige ate. Bagay mo. Bastos. Bagay mo. Tapos hindi na niya ulit. Inwara na pa yung ID. Nalat lang po niya yung wallet ko. Ito yung memory Ganyan card. po siya. Inwara na pa yung G-card. Sige tayo ko. Ano di ah? Nakakabil GNT ko kato eh. Ayan ting. So, ayun mga ka-Barbie. Strawberry. Nagamit. Kung may gustong humingi, pwede pa po hanggang 2030. Gawin nyo ding pampaswerte, huwag nyo lang gagamit. Lunch na. Ayan, lunch. Nakasimsim ako ni Besyo. Kaslapasan na dyan. Kaslapasan na dyan. Pasan na dilog. Uy, bawal yan, ate. Bawal yan. Kaibigan mo bang mga yan? Hindi kasi mahirap sila. Kasi yung mga dapat na pinapamigay natin, kinukuha nila. Kaya hindi ako nakikipagkaibigan sa mga may... Charot lang. So, syempre, patapos ka na sa kolehiyo, Bes. Ano yung mapapayo mo sa mga estudyante ngayon na, alam mo na, yung hindi sineseryoso yung pag-aaral? Okay. Thank you for that wonderful question. Next question, please. Bilang isang estudyante din na dumaan, of course, sa maraming pagsubok, especially today, bilang first product ng K-12 program and at the same time, online learning naranasan ko. And mapapayo ko lang sa mga students, just continue striving hard. Kasi at the end of the day, education is an important part of our life. Kasi magsisisi ka sa huli na hindi mo sineryoso yung education mo, ganon. Pero once na nasa field ka na, kung nasa field ka na ng passion mo, kung saan ka tutungin ng education na tinatahak mo, doon mo marirealize na it's very worth it na nag-focus ka sa studies mo.
Kasi magagamit at magagamit mo yun in the near future. Yun lamang po, maraming salamat. Payo mo sa mga attitude nating friend. Sa mga Nasa attitude dyan, no? ko naman na friend na dalawa, keep believing in your attitudinalism. Hindi, maging ano kayo, maging seryoso kayo sa life. Just, Seryoso kami. di ba? Attitude na sila. So, paano ka pa magbibigay ng mensahe kapag ganyan yung mga pinibigyan mo ng mensahe? Kaya, hayaan nyo na lang silang maging ganyan. Kasi at the end of the day, marirealize din nila na pagiging attitude ay hindi kinagaganda ng ating lipunan. Di ba? Parang kami malakan. Yung pito da ka doon. Mga ano, wala kang matututunan. Bes, ang ka nakabilang. Hindi ka haba-haba ng sagot mo na. Kailan ka mag-representan ka kasi niya. Pero ano na kinakain ko sa tao? One, two, three, go. Opa. Ayun yung mga kain Bilang isang leader ng mga kabataan ngayon, anong mapapayo mo sa mga kabataan na hindi sinusunod sa mga sa mga simple protocols ng IATF na magsuot ng face mask pero hindi sila tayo mala. Ayun ako bigla. o diba na yan, isabot na Malmal pa. Mali nga. Agad-agad sagot mo. Ay, tipo nga, ang imis nga sagutomong ko, nabara mo nga dagos si question.